Yun! What's up mga kanghit? Andito ang mga kanghit. Pasensya na kayo kung wala kaming mga uploads na video. Kasi medyo may hindi magandang nangyari. Medyo masama yung dating sa amin. Tama ba? Masama yung mga Nangyari ngayong araw. Itong nakarang araw. Itong nakarang na linggo. Yun nga, sunod. Si Jack pala mga kangit ay sa malayo at hindi namin siya makakasama dahil Sad moment. hindi na siya masyadong makakasama sa video namin. Sa malayo na siya mga kangit yun lang, medyo nahirapan kami maggawa ng video dahil Siyempre nalagasan kami ng isa. Pero sabi naman niya, pagpatuloy namin kasi may oras din, may araw din na magiging kasama din. Yun mga kangit. Sana tuloy-tuloy lang kayo sa sumubaybay sa amin. Supportahan nyo kami. Kaya mawawala. Yun nga mga kangit at saka mga kangit may nangyari sa akin nawala man si Jack sa video tapos na-disgrasya naman ako sa bike. Nangyari mga kangit yun sumaparamdam na nabugbog ako sa bike. Sa bike, sumemplang kasi ako. Medyo masakit yung buong katawan ko. At saka uminom ako ng gamot. Bioflu tsaka alaksan. Pampabawi. Yun na mga kangit. At sana andyan lang kayo, huwag kayo mawawala. Medyo malungkot yung mga nangyayari ngayon. Hindi kami magagawa ng video. Ilang araw kaming walang ulat kasi simula nung umalis si Jack, siyempre nagka-anuhan na. Siyempre, mahirap yung nagsimula kayong kompleto kayo. Saya kayo, tapos may magbabawas yung isa. Pero hindi naman sa bawas. Kumbaga, medyo malayo lang talaga. Malayo. Pero huwag kayo mag-alala mga kamit, may time na pupunta kami doon. 2 days kami doon. Mga 2 araw. Jack, ikaw bahala sa amin. Alam mo na. Ikaw bahala, Jack. At bahala ka talaga, Jack. Bahala ka na sa mga foods. Siyempre, pagdating namin dyan, kailangan mayroon yung ayos na yung namin, yung higaan namin. Siyempre, malinis na yung unan. Tsaka, kailangan paggising namin, mayroon ng almusal sa lamesa. May kape, may gatas. May gatas. Siyempre, bisita mo kami, 2 days kami dyan. Pag isang linggo na, pwede mo na kami palayasin, palamunin na kami nun. Yun. Andito kami ni Rene at pumasyal sa akin kasi masama yung pakiramdam ko. Yun nga. Nalaglag siya sa bike. Paano mo naman sabi ng bike, mauna na ako. Iwan siya At saka dun sa sasakyan na nagmamadali, maraming salamat sa iyo. Sumemplang ako. Paagaling mo, muntik mo ako sa gasaan. Tapos iniwan mo lang ako nakahiga. Ayop ka. Salamat, binuhay mo pa ako. Intik ka. Yun, mga kangit. At sana huwag kayo mawawala mga kangit. At tuloy-tuloy lang kayo. Sana madagdagan pa yung namin, ma-subscribe namin. At saka siyempre, gagawa pa rin naman kami ng ikapasayan na video. Marami kaming plano. Marami naman kaming plano. Pero plano sa polo yun. Marami mangyayari doon. Gagawa kami. Kumanta ka. Manda ka dyan kasi i-ready mo na yung mga manok ng kapitbahay nyo dyan. Alam mo na, pag nag-PM na si Bitoy sa'yo, alam mo na sa gabi. Oo, alam mo na. Mga 3 ka agad. Ganun, 3. Gagawin natin Kangit Jack, gawin natin mukbang. Siyempre, yung kinuha mo ng manok, yayain mo ngayon. Mukbang tayo. Oo, ganun.
Pag kumain malalaman niya yung yung tali niya nandun pa. Ang akin to Parang kilala ko yung lasang manok na to. Ito yung tinuturo kong gamot eh. Yung pala may laso na yung mga. Hindi pa kayo rin kami. Yun. Mga kangit, hindi kami masyadong makagawa ng video. Hindi, pasensya lang kasi May araw rin ng mga kagawa. Hindi man ngayon, hindi man bukas, hindi man tomorrow, after day, and another day. Gagawa na lang kami ng ang mga gustong magpa-shoutout ba. Isa-shoutout na lang namin ngayon. Kasi pasensya na po talaga kayo. Yun. Medyo hirap lang gumawa, hirap kami ngayon Sabi nga gumawa ni, kasi bakit? Bago, nangyari ka? Siyempre, ito na nga pinapaliwanag namin ng mangyayari. Kasi, ito, 2 araw na hindi nakabangon kasi sa sakit ng katawan, nahulog sa bike na muntik na masagasaan. Tapos si Jack nawala. Alangan naman ako lang mag-video. Video niya sarili niya. Video ko sarili ko. Tapos, gawin niya, nakalambitin siya, nakatali baliktad. Yun, trending yun. Mga kangit, no? Tali ka kaya nito. Sige, mauna ka muna. Langya ka. Nakabaliktad naman, pre. Pwede kitang patayin. Tama pala mga kangit, gusto mga magpapa-shoutout. Yun na lang gagawin muna namin ngayon na main kami ng tawag sa inyo. Pasensya sa inyo. Sa mga sana may kindan nyo kami. Hindi kami nakaka-upload. Kasi hindi ganun kaganda ang nangyari sa amin itong nakarang linggo. Kasi grabe talaga yung pinagdadaanan namin mga kangit. Yun. Shoutout daw kay Shanshan Gero Bese. Gero Bless. Yun. Gero Bless. Yun, shoutout daw. Shoutout sa'yo. Shoutout din daw kay ate niya. Ate Ma. Kay Ate Ma. Saka kay Kuya Anton. Pati Shoutout po sa inyo. Shoutout po sa inyo. Pati daw kay pati na rin kay Mark Paguntalan. Ewan ko. Saka Kay JP Paguntalan. Yung Family. Cameraman namin na pasaway. Family, yun. Tsaka kay Miko, Joko, Justin, Dudots. Shoutout. Minsan na lang yan. Yun nga. Minsan nga mga kangit. Nagtatanong din sa amin si Mark Anto Paguntalan. Ano nangyari? Na nga, pinapaliwanag namin kangit kasi alam nyo na, hindi naman namin iniisip yung budgeting namin kasi always naman kaming walang budget talaga, kinakain naman namin. Yun lang, may mga hindi lang namin kaya yung nangyari ngayon. Kasi nawala na nga. Hindi siya nawala. Hindi siya nawala. Kumbaga lumayo lang siya. Hindi lang namin kayang puntahan sa araw-araw. At sinasabi namin, Jack, ingat ka dyan palagi. Ingat ka palagi dyan, Jack. Pero, kung mag-alala kasi, part ka pa rin naman ng kami. Yes. Tatlo tayo. Yan yung ganaganda. Tatlo tayong gumawa nito, tatlo tayong nagpapasaya. Tsaka salamat sa mga taong ng mga naging kasama namin sa vlog. Kasi masaya. Masaya mga... Nandun yung saya, pero nandun din yung lungkot. Yung lungkot, yung nangyayari ngayon. Yung lungkot na... Umiyak, pre. Alam mo bakit? Di bagay sa'yo, hayop ka. Pangit. Hindi, siyempre, kailangan maging masaya pa rin. Kasi si Jack, pupunta kami dyan. Kaya, hintay ka lang, stay put ka lang. Hindi ako masyadong mapagsalita ng maganda kasi medyo masakit yung mga katawan ko, lumalagatok. Ikaw ang muntik mga kapatay sa akin, boxing nga tayo.
siya. Push, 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 push. Medyo masakit yung katawan ko eh. Talagang hindi ko kalahin eh. Yun, meron po pala napapa-shoutout shoutout daw kay John Cedric Bolaños. Yan. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo. Shoutout kila Kebs, kila Ate Karen. Yan. Maraming salamat sa Maraming inyo. salamat po sa inyo sa mga tulong nyo, sa mga suporta nyo sa amin. Tsaka, hindi kayo nawawala sa mga vlogs namin. Yun. Lagi kayong sumusubaybay. Kaya hanggang dito na lang yung kakit. Joke lang. Siyempre, hindi mo wala. Yun. Kahit, Hindi man kami makapag-vlog ng sa isang linggo ng araw-araw. araw-araw. Pero makakapag-vlog kami ng 2 beses sa isang linggo. oo, kasi, Siyempre, iniisip din namin, yun na nga, nandito na tayo sa point na gusto natin pag-usapan ito mga to. Siyempre, tutulungan muna namin pamilya namin. Kasi, works muna, works. Nagawa muna kami ng trabaho namin. Mag-work muna kami mga angit, hindi pasensya lang talaga kasi medyo, kami, tagilid kami ngayon. Wala lang naman bulsa namin. Zero balance na. Zero balance na naman itong mga kangit. Kailangan na namin ng konting pag-aakitaan muna. Umabot tayo ng 11 minutes Yun. Nga ba na usapan natin yun. Kaya hanggang dito na lang tayo kasi Mga kangit na yan. Kasi mga kangit namin. Yun. Maglalagay na namin ng mga masyadong malungkot. Kasi pag maglalagay tayo ng mga feedback ito sa na lang. Siyempre, hanggang dito na lang yung vlog namin. Muna. Abangan nyo na lang sa yung susunod naming vlog. Oo, yan. Kung kayo mga siyempre, suporta lang. Okay, mawala pa nga kami. Kumbaga, humihingi na kami ng tulong sa inyo na huwag kayong mawawala sa amin. At sana madagdagan pa kami. Kunting tiis na lang, mamonetize din kami. Yun. Medyo tumagal din kami ng mga ilang buwan na, mga kangit. Magdadalawang mo na. Oo, magto 2 months na kami mga kangit. Pero tuloy pa rin ang saya, mga kangit. Hindi naman pa rin ang saya. Hindi naman ganun kadali hindi rin naman ganun kadali mag-vlog mga kangit, di ba? Alam niyo naman, kaya nang ganun kadali, kailangan may income ka rin. Yun nga. Yun. Sana mamonetize na talaga kami ni YouTube. Saka naman pre, nandun naman tayo, hindi mawawala. Siyempre, tuloy-tuloy pa rin yung supportan nila. Siyempre, tuloy-tuloy pa rin yung katawan natin. Siyempre. Kung natatawa kayo sa mga video namin, alam nyo nang gagawin. Siyempre, like, comment, tsaka subscribe na rin. Tama na. Kumbaga, sa India ay may 3 idiots, sa Pinas may 3 jokers. Wow. Alam niyo yung 3 idiots? Kami yun. Kami talagang original nun. Kinopya lang nila. Wow. Sibay mo. Ako yung matalino dun, pre. Sige, ikaw na. Kasi ikaw yung Ako yung mong engineer. Hindi. Ako yung Yung pinalaglag. Oo nga, yun nga, yung engineer. Yung nalaglag si Pinana. Ang tumalon. Parang gusto ko ikaw yun kasi nalaglag ka sa bike Tapos si Rodriano, yung cameraman. Yung nagpipicture-picture. Kasi, ewan ko ba, basta yun na yun. Yan. At huwag kayong mawawala mga kangit. Sana tuloy-tuloy lang kayo. Medyo mahaba na yung oras namin. Ayan. Kaya huwag kayo malungkot. Dahil pag nalungkot kayo, nalulungkot din kami. Gusto namin masaya. Gusto namin masaya kayo. Gusto namin yun. Yun na. Ganito mga kangit, huwag kayo malungkot. Kami lang dapat. Manood lang ng video namin. Pag nakita niyo mga mukha namin, mga pangit, ay, matawa lang kayo. Kami kasi malungkot na pag nakikita namin pangit. Alright. At tsaka huwag kayong mawala. And don't forget subscribe, like, and comment.
amoy. Saan kayo? Ang bango. Kasalakas yun. Baka dun sa ano. Ang bango. Ayun na, basta na yun. Una. May tao yata. Wala. Baka nandun sa CR.